La sia môi mel tra mamma yang isi may naruntak may itang zuta Futil mo Nung di ka rin counting mo ay tangguran sa mga Itelutua Anday silo Kaya ka kanaya Amatang siya ba yung tinaboksi na? Ay, ang nagboksi na wala na remix ay. Parang doon. Itelutua Makalimutan ka tayo Pero Yan Anday silo Siya ba yung tinaboks na yun? Katangkan na ito ay alam nga Diyan kanan lang yan Katang na ito sa ulalok nga daw na Music sa akin. Music bida pa siya moเป็นพวกทะเล Kitang dum simsa ko kanina kaya ko kala damlo mo ba may kan so o mo ni dito kanina belen ko kaya mi ikaw mo damlo tan sa ya la siamo so que tiene sai lo que tu bien no Hindi ko ganito sa audio. tu do ni Sulit ko siya ba? tu tu te tu ni Ikan. han kim na yo te ni Hindi. Yung masukan kasi. La siamo metra among my NC ay naruntak may yatsang zuta Futil mo Kung di ka rin counting mo kahit ang duran kasong ang lote itelutua Nuhya kung siya anay silo O kan lang may tu Da kan lang may